Good morning. Happy Thursday, everyone. Grabe, sobrang bilis ng araw ngayon. Oh, kaka Monday lang. Thursday na agad. Kaloka. Anyway, alas 9 ako nagising. Yan, tapos... Ay! Tapos yan, browse lang sa, sa social media. Yung puro na naman politics yung nasa nasa Facebook, ano tawag doon? Kung sa TikTok, FYP, yung basta, yung makikita mo kada up mo ng puro politics. Colors. Ayan, kinakancel na naman si Tony G. Ay, naku. Kaya ako never na ako nag-post sa susuportahan kung presidente kasi nako, pati mga kamag-anak ko. Well, diba, guys? Kanya-kanya naman tayo pambato sa sa presidente. Pero huwag tayong mag-away-away, ha? Diyos ko, Lord. Huwag tayong magkasiraan, magkakaibigan, magkakamag-anak nang dahil lang sa presidential bet, ganyan. So, enough of politics na. Kasi, dumating na si Rico. Kaya kumahol na si Poknat. Yan. Dapat kahapon to kaso busy nga si Rico. Sabi ko nga, today na lang. So, yun. Nagpabili ako ng sigarilyas. Tapos, dalawang tari ng kamote tops. So, in fairness, dalawa yung binili ni Rico. Kasi, hindi niya na ang quantity na sinasabi ko minsan. Yan, too much plastic na naman. Reuse natin yan. Dalawang kamote tops. Tapos, ampalaya. Sabi ko yung malalaki yung gitling-gitling. Kasi, pag malalaki yung gitling-gitling, guys, hindi yan mapait. Or less pait yan. So, yan, 1 piraso. Tapos, yan, 3 pirasong talong. Uy, in fairness, very good. Very good si Rico ngayon. Saktong-sakto mga quantity na binili niya. Tapos, isang tali na string beans. Sitaw. Then, okra. Dito lang siya madalas sa okra. Hindi napipili ni Rico yung mura pa. Kasi minsan, or madalas, nakukuha niya magulang na. So, hindi na napapakinabangan. Ito nga magulang na rin eh. Pero okay lang. At least konti lang yung nabili niya. Yan. And then, nagpabili din ako ng hasa-hasa naman. Kasi last time, yung matambakan na nabili ni Rico, bilasaan na. Or luma na. So, hindi masarap sa sabaw. So, ito. Yan. Fresh tong hasa-hasa na nabili niya. Gusto ko kasi magsabaw ulit. Sabaw na isda. Yan. 1/2 pinabili ko. Hasa-hasa. Yan, maganda to kasi puti yung laman nito. Tapos malinamnam to sa sabaw. Yan. Sa mga mahilig sa isda, katulad ko. Fish is life. Yan, tapos lalagyan natin itong pulang kamote tops. Tapos mamumula pa yung niya, yung sabaw. Ooh, yummers. Yan, tapos magagawa ako ng gulay. Kasi gusto ko, mamasobra na naman. Hindi, pagluluto ko din yung boy siguro ng ulam. Gulay na muna. Pinakbet. Yan, kasi maraming dito sa ref maraming kalabasa. Yung sobra sa kalabasa ng doggies. Yan. Kasi ako nagluto last time, di ba? Yan. Marami akong kalabasa dito. Tinanggalan ko na rin siya ng buto para tumagal yung shelf life niya. Kasi pag may buto, mabilis masira. Mabilis magtubig. So, there you are. Meron pa kami ditong kaldereta o yung beef. Yung pagkain pa ng aso. Yung tirang prepare na tayo. Saan si kitty cat ko?
my fave mug. Si Percy Boy. Coffee na muna tayo. Last 10 na eh. Nagising ako ng 9 AM. Tapos last 10 dumating si Rico. Yan. Holistic pa rin guys. Vanilla. Tapos haluan ko pa rin ito. Yan. Pero masarap siya as is ha. Yan. Kaso na-overwhelm ako sa tamis nito. Pero safe yung tamis na ginamit dito guys. Stevia. So, yun nga, hindi ako masyadong mahilig sa matamis, kaya nahalo ko dito at ito ay matabang to. Yan. Ayan, may pailaw pala kaming konti rito. Yung ano lang yan, strip light din na siguro ano lang to, wala pang 1 meter lang ata to. Yan, 3 ruler lang. Yung mga ginamit ko yan guys sa ano sa bazaar. Kaya kasi naglinis ako dito, 'di ba, yung pinag-anuhan ng washing machine. Kaya nakita ko nandun. Buti na itabi ni Andy, napakinabangan pa. So, yan, dagdag ilaw natin. Yan maganda. Kasi kapag ano, paghuhugas, mas maliwanag. Nakakamiss nga mag-bazaar eh. Pero hindi na rin ngayon gawa yung mga tao na sanay na sa online. Hindi katulad ng mga unang bazaar namin na literal guys, kaya ang sarap-sarap mag-bazaar noon. Alam niyo kung bakit? Grabe, ang isang araw mo kuha mo na yung pangrenta. Ngayon hindi, yung mga last na bazaar ko, parang may tubo pero hindi na ganoon kaganda yung yung tutubuin mo. Noon talaga literal 3 days lang yan ha. Kaya kahit mahal noon yung renta sa bazaar. Noon kasi yung sinasalihan ko mga 20,000 ganyan, 3 days lang yun. 2x2 yata na na space. Yes, madalas akong mag-bazaar dyan sa sa World Trade, diba? Yan, 20,000 yan. For 3 days only. Pero naman, ang isang ang isang araw mo, ang benta mo, minsan lagpas 100k, ganyan. Pinakamababa ng benta mo siguro nun, 50k. So, diba, doon pa lang sa nasambot mo na unang araw pa lang. Pero, mga nakaraan, hindi na. Kaya, konti na lang din talaga yung nagbabazar ngayon. More on online na. May online bazaar na nga. Di ba? So, good morning guys. Yan. Okay naman yung tulog ko. Kahit na morning na kami natulog ni Daddy. Kakanood ng mga download movies niya. Uy, maganda yung hindi ko lang masyado naintindihan. Pero maganda ha. Yung hindi ko makonect yung istorya. Yung Protégé. Yan, kay Maggie Q, maganda. Tsaka kay Samuel Jackson. And Michael Keaton. So, napagdesisyonan ko guys na na lang lulutuin ko ngayon. Pakbet, tapos pritong isda. 3 lang, kasi 3 lang naman kami. Hindi kumain na din daw sila. Nene kasi. So, ayaw nila yung yung lumamig na isda ba. So, kailangan yung makukonsume lang namin yung piprituhin ko. So, 3 yung dalawa. Nilagay ko na sa freezer. And then, ito na yung kalabasa. Tapos, yung ibang sangkap sa pakbet. Then, bawang sibuyas. Mali pala. Sibuyas, kamatis. Andito yung bawang. Ayan. Nakita ko to sa sa Homebodies na mga nag-share. Pero sa TikTok ko nakita ata to. Tapos, nakikita ko din sa sa Homebodies na mga sinishare nila yung mga hacks nila. Tipid hacks or life hacks sa garlic para hindi na kayo mag-chop, mag-mince, or whatsoever. So, na-vlog ko to nun guys. At nakita nyo naman, ayan, buhay na buhay pa rin siya. Walang pag-green na naganap. 'Di ba? Ayan, walang yan, walang oil yan. Kasi noon si auntie, ginawa niya may oil. Isabi ko, what if pag magpapaksiw ka, parang may oil yung paksiw mo, 'di ba? Yung ganyan. Tapos, yun nga,
So, ako yung gumawa. Hinugasan ko lang mabuti yung yung garlic. Tapos, tinuyo ko, diba? Nakita nyo yun. Hindi ko alam kung anong vlog na yun. Tinuyo ko muna siya. Tapos, saka ko siya giniling. Tapos, ayan na. Tapos, magkakata siya ng sarili niya. Ayan. Kaya, nag-iiba yung kulay niya. Yung mga nakikita natin sa mga Korean mukbangers, Korean vlogger. Yan, ganyan yung garlic nila. So, matagal naman siya. Basta airtight yung nyo, yung container nyo. So, share ko lang. Yan, malapit na naman akong gumawa nito. Papabili ako kay Rico ng half kilo. Yan, half kilo lang yung ginawa ko. So, anyway, ayan na nga yung mga ingredients natin. So, ano pang kulang? Ay, Rico. Bagoong, of course. Kailangan natin ng bagoong. Barrio Fiesta. Konti lang kasi maanghang, konti. And then, lagyan natin ng ayan. Bagoong isda. Wala na ako nung balayan. Ito na lang. Yan, pagko-combine ko lang siya. Tapos, hiuhuli ko yung yung isdang ipiprito. Ibi-bread ko pa siya ng tama, breading. Lalagyan ko pa siya ng breading para mas masarap makain ng dalawa. Arte, no? Binyagan ko pala tong pan na binigay sa akin ng supplier ko sa Holistic Coffee. Thank you, Ma'am Abigail and Ma'am Crisani. Yan. Binigyan nila ako ng pan. Dahil mahilig daw ako magluto. Char. Hindi, pinapili ako kung anong gusto ko kasi sobrang andami na nung nabenta ko. Yan, na-hit ko yung siguro naka 500 boxes na ako ng Holistic Coffee. So, yan. Excited na akong maayos pa tong lutuan dito. Ayan. Para mas malinis tingnan, mas maliwalas. Yan. Siguro this weekend. Ayusin na namin ni Daddy yan. So, wala na akong ilalagay na guys na dito. Na meat. Talagang lang. Gulay lang. So, to? Coconut oil. Tapos, lagay lang tayong huli pala natin to kasi na to makatas na. Kaya, unahin natin yung sibuyas. Bawang. And halo-halo lang. Oh ha? Nahanapan ko kayo ng pagpapatungan. Wish ko lang hindi kayo malaglag. Kundi, yari. Matatapos ang vlogging career natin. Charot. So, maglalagay na ako nito, guys. Fish sauce. Nilagay ko na pala yung kalabasa. Kasi gusto ko, durog na durog yan. Then, lalagyan ko ng water para palambutin yung gulay. Tapos, tatakpan lang natin hanggang lumambot. Babalikan na lang natin. Fairness! My skin! Sorry guys! Alam ko umay na kayo kaka-flex ko ng skin ko. Wow! Wow naman, Maggie. Tulog pa rin kayo ni Daddy. Aba naman. Kami ni Groot nagluluto na. Teka na, Groot. Labas na tayo, Groot. Dali. Ayan, nagpalit lang ako ng battery ng camera.
Bakit lobat pa rin? Pinalitan ko na. Kaloka, hindi nag-charge yung battery. Gahanap lang tayo ng ano, pang dredge doon sa isda. Kasi wala na ata ako nung ano. Yung pang, ayun. Yan. Crispy fry. Breading mix. Buti meron. Yan. Dito ko pala nilalagay kasi may mga bubut pa rin ng ano, ng naninira ng mga grocery. So at least dyan, safe sila. Wow. Yeah. Ayan, luto na guys. Walang kahit na anong meat yan. Pero kung gusto nyo, lagyan nyo. Wala lang akong panglagay. Char. Ready to swim ng ating fish na dinredge sa breading. Kukuha na rin ako ng aking rice para initin ko na habang piniprito ko yung fish. Ay. Open ka, bebe. Ayan, sineparate ko na siya guys na per serving. Ayan, kasi ang hirap kapag nilagay ko dito buo yung kanin, dikit-dikit. So, ang ending, dinedefrost ko lahat. Tapos hupa ko konti, tsaka ko ano. Yun, bato-bato kasi yan. So, pala ko ng yan. Medyo marami to kasi last na to eh. Alim ba? Ito lang. Huwag maparami tayo kain. Then ito, i-micro ko na. Sabi na yan, ayaw mukha na yan. Mukha na yan, ayaw ng isda, kasarap-sarap eh. So, kain tayo guys. Ayan, pakbet, isda. Ito, may ham pa naman. Ham. So, pero kakain nyo ng isda, no choice yun. Sa pilitan. Let's eat! We're off to MOA guys with Chris Pulo. Ayan, para sa kanyang panoramic x-ray. Tapos, sakto, sa taas kasi yun ng ano yun, ang grocery sa MOA. So, grocery na rin kami diretso. Para bukas, sa bahay lang hanggang Sunday. Wala nang alisan. Tapos Tuesday, balik ni Chris ano, sa dentist niyang maganda. Diba na maganda, no? Sabi sa inyo, kaya gusto niya doon, maganda. Ano, ganda na. Crush mo? Hindi ah. Punta nga ako doon. Sigaw ko na yan. Para wala na mga aporma. Mga away na lang sa labas. Ano, niligaw ka? Sirain ko muna ipin mo. Parang may ano siya, no, may gagawing ipin. Sira pa ipin mo. And then seryoso, maganda kasi talaga guys. Habang tinititigan mo, lalong gumaganda. Simple lang yung artista, ganda niya. Anong yung, sino ang pinaka, Artista, wala naman siyang kamukhang artista, pero napakasimple nung ganda niya na pagka tinitigan mo talaga, yun, ma-appreciate mo lalo yung ganda niya. Gutom na daw itong dalawa. Nakakaloka talaga kapag kasama ko to. Mauuna lagi ang pagkain. Pero nakapagpaano na siya, nakapagpa-x-ray na, nabila ko na rin siya ng shorts sa Uniqlo. Tapos, bago mag grocery, kain muna kami dito sa Ramen Nugget. Yun syempre sa akin kiddie meal lang. Pero isang cute, may kiddie meal sila. Nugget kiddie meal, no? So yun lang yun sa akin. Kasi konti lang, busog pa naman ako eh. Perfect, kasi ano, yung iced tea nila guys with stevia. Yan.
35 calories only. So, yung kay Chris, yung butaw lang. Tapos kay Daddy, tinry niya yung ano, yung Oyster King. Ang cute talaga. Aliw na aliw eh. Let's pray. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless the Lord and the children of the heart and receive from their heart. Ang sarap ng oyster, guys. Oh my gosh, kung alam ko lang. Pero mabuti na yung ano, safe tayo. Ano ko? Ano yung chicken roll? Karage. Tapos nagpadagdag ako ng extra onion kasi masarap sa ano sa ramen ng maraming onion. Onion. Ito lagi may kausap kasi. May kasama na pala siya, guys, ano, half ramen. Tapos yun, pang kiddie, ano, chops. Sa'yo na to, Daddy. Ayun tayo. Grocery na kami. Picnic. Ang init. Wala pa rin yung ano, yung chewy na cookie. Dali, may Coles na ulit. Coles na lang, no? Black currant. Ay, blackcurrant pala. Ay, wala, no? Ay, ito. Ay, Harvey. Baka pwede naman yan. Ayaw mo. May black currant ka ni. Pangit ng Harvey. Lasang ano kasi. Lasang gamot. Uwi na kami. Ayan, maaga tayong uuwi. Kasi tapos na yung mga kailangan bilhin, kailangan gawin. Ayan, para bukas sa shop naman ako. Mag-edit tayo. Yan, apply lang ako na itong ano, Sassy Skin ulit. Yan. Pero busog ko dun sa ano. Half nga lang yung kiddie meal lang eh. Pero sobrang nakakabusog. And sulit din siya. 300 pesos lang with free ano na. Free laplip na. Vanilla. Oo, vanilla. Favorite ko talaga sa ice cream vanilla. Parang simpleng ano, simpleng flavor na ano. Flavor. Flavor nga. PNF deficiency. Flavor! Ang bingi nito. Flavor. Flavor. Ayaw ko siyang bingi mo. Crispulo na laging merong nakasalaksak sa tenga. Ay, naku. Mapabay, mapamall. Lagi may kagandanan. Lagi naman niya kausap sa ano, sa bahay. Ang bot mga teenager talaga ngayon. Kailan mo ihatid tong ano mo? Ano? Oh. Ikaw pagalit, umalis ka dyan, pambayad natin sa renta yan, oh. Tingnan niya na ginawa na itong Brutus na to. Excuse me. Excuse me. Ang kulit siya kanina. Ay, excuse me, Ash. Ayan. Si Ash, sanay na dito sa, ano, sa loob. Oh, hindi ka na umaalis, baby. Sus! Hindi ka na umaalis. Kaso si Percy uma-attitude eh. Nagbibilang ako ng pangbayad sa renta eh. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Akin na yan. Akin na yan. Tumabi ka muna. Akin na yan. Pambabayad natin sa renta. Akin na. At akin yan eh. Yun pa sa ilalim mo. Tabi. Dito, meron pa dito. Excuse me. Cute me. Talaga naman, Percy boy. Pati pa si Ashi. Si Ashi. Bait-bait ang Ashi. Wee! Bait-bait ang Ashi. Bait-bait ang Ashi. Dito na ako, guys, sa taas. Yan, dumaan ako sa shop kasi inabot ko na kay Ate Remy yung renta sa ano, sa doon sa shop nga. Then
Iniwan ko na kay Rico yung dapat niyang i-deposit bukas sa bangko. So, yan si Rico yung runner ko sa, sa bangko. Mga errands. Ayan. Then, umakyat na rin ako kasi, yun nga, magsisinop tayo ng mga pinamili sa grocery. So, mag-grocery haul muna tayo. Konti lang naman to. Yan, mag-grocery haul na lang tayo. Konti lang naman yung pinamili ko ngayon. Mga kailangan lang talaga. Ayan. Unang-una, yung Baguio oil. Coconut oil. Ito talaga yung brand na ginagamit ko. Siguro mag 2 years na. Yan simula nung nag-LCIF ako. More than 2 years na akong LCIF. Pero, yung sa oil nga, mga 2 years pa lang. 2 years pa lang. So, yan. Na ano siya. Buo. Natutulog siya. And then, crispy fry. Yan. Para sa fish. Pang dredge. Kapag ang hirap nilang pakainin ng isda. Actually. Kanina kumain naman sila sa pilitan. Kaya, kailangan ko. 3 binili ko. Tapos, ayan, Knorr mushroom soup, pangsabaw. Tapos, Knorr crab and corn soup, pangsabaw ulit. Si Chris, may hilig dyan. Teka, didiliman ako. Lipat ko lang kayo. Nadidiliman ako. Dito kayo. Huwag kayong mabagsak. Wala pa tayong pambili. Yan. Diba? Mas maliwanag. So, continue. Ayan, pancit canton. Sabi ko, babawas na ako ng mga noodles. Pero may kinuha sila. Isa lang. Yung sabi ko, isang pack lang. Yan, tapos. Sobrang nagustuhan ni Daddy yung corned beef na dry. Yan, kumuha na ako ng 4 na malalaki. Para isang isang can, isang lutuan. Kasi yung niluto ko last time, 2 medyo maliit na mataas yun eh. So, ito na ang kinuha ko. 4. Then, syempre, di mawawala ang ever favorite kong guys, sardinas. Na-try nyo na ba to? Ayan, yung roast bowl. Sobrang sarap nito talaga. Tapos malaman and hindi malansa. Then, walang kaliskis. Yan ang gusto ko. Kasi nasusuka ako sa sardinas na may kaliskis. Yan. Ilan ba kinuha ko nito? 2 lang ata. 3. Yan. Kapag kumuha ko ng madilata, 3 lagi. 3 or 6. Yan, 3 roast bowl. Tapos, 3 rin na century tuna. Yan, panggisa-gisa, ulam. 3 din. Then, kumuha na ito si Chris, blueberry juice. Yung ko dun, trip ng batang yan. And then, ito, isang pa ulit na laki. Yan, ito lang. Ang sabaw-sabaw din. Yung ginagawa ko siya na parang egg drop soup. Parang dinudurog ko yung niya, yung noodles niya. Tapos, nagbabati ako ng itlog. Tsaka ko siya inaano doon. So, yeah, mabilisan. And then, toyo. Na napakarami kong toyo sa ulam. Napakarami kong toyo sa utak talaga lagi. Yan, dali. Toyo, daw ako. Then, Energen. Yan. Kasi ayaw ni Chris nung, dapat pala pinadala ko na kay Bunso eh. Kasi ayaw niya nung chocolate flavor. So, yung vanilla ang pinakuha niya kanina. Yan. And then, of course, yung Harvey Fresh na apple juice ni Daddy. Kumuha kami 4. 4 lang. Kasi malapit lang naman ang MOA. At madalas naman kami sa MOA. So, pwedeng kumuha ng kahit 4 lang. Yan. And then, yung box, sinisave ko yung mga boxes. Pag nag-grocery ako, lagi ko talagang pinapabox kasi yan, nagagamit namin sa mga palalamove, sa mga, alam mo yun? So, free box. Box. Yan. Then, dito sa other box, excuse me. Yan, kumuha ko ng French beans pala. French beans, tapos kiwi. Nag-request si Chris ng kiwi. Okay. Bigyan. And then, yung cherry tomato. Sobrang sarap na ito. Bursting to sa pag ito, kinain nyo. Tapos, nag-burst talaga sa bibig nyo yung katasang sarap. Bilig ako sa kamatis, guys. Mula bata pa ako. Mapahilaw man yan, mapaluto, hinog. Yan. So, wait lang. Then, dito, mga na pala to. Cleaning agent na to. Yan, bumili ako ng Head and Shoulder. Ito lang talaga, guys, yung shampoo na nakakaano sa akin. Nakakawala ng dandruff ko. Yan. Pero, not at all talaga na mawawala siya. Pabalik-balik pala yung dandruff ko. Pero, ito nakakatulong sa akin. Head and Shoulder. Tapos, minsan yung Sunsol ba?
ba yun? Or parang Nizoral. Kaso, sobrang mahal nun. Parang 40 pesos ata. Ilang ml lang nun. So, birang-bira ako nung gumamit kapag ka talagang grabe na. Yung balakuba ko talagang hindi mo na mapigilan. So, gumagamit ako nung pag sobrang stress ko. So, sa ngayon, ito na muna. Yan. Yung Head and Shoulder. Bang. Then, Perla. Bumili ako ng Perla. Ito pala yung mabango. Perla. Alam nyo ba, sa probinsya, pinanliligo to ng mga, ng mga kababaihan doon. Mga matatanda na. Pinanliligo to kasi, alam nyo ba, eto, yung glutathione soap noong unang panahon. Ayun, tatandaan ko pa talaga yan. Pampaputi yan, ganyan, Perla. Tapos maganda to, na-try ko sa probinsya. Pinanligo ko sa mga aso, sobrang bulaan niya. Hindi ko alam kung pwede to, pero hypoallergenic naman daw. Yan, pang ano lang ba, yung unang sabon, kasi sobrang dumi nila, diba? Hindi bumubula yung balat nila, yung balahibo nila kapag yung dog soap. So, susunod ko yung dog soap. So, ito na muna, pang unang sabon ba sa mga dogs. Bumili ako ng 2. Yan. Tapos, syempre, yung bareta, panlinis ni ate ng ng mga basahan. Yan, ng trapo. Bili ako ng 4. Then, yan. Kaya kami nag-grocery dahil sa Downy. Downy kasi maglalaban ako ng mga, ni Chris naman, mga damit. Yan. And then, Sunrocks bleach, pang drop sa sa map, yun, sa map nga, pang map dito, para mabango. Yan. And then, Head and Shoulder. Tapos, yan, si Daddy, mag-switch daw si Daddy sa sa Tide kasi ang Tide talaga, guys, sobrang bango yan sa sa labada, lalo na pag bilad sa araw talaga. Sobrang bango kahit wala ng Downy. Kaya Tide yung kinuha kanina ni Daddy. So, yun, and then bumili din ako ng mga karne, kaso nilagay na nila sa ref. Ano lang naman yung chicken lang naman yung nabili ko kanina. Yan, chicken breast, chicken drumstick, tapos yung thigh fillet. Yan, and then another box para sa aking mga palalamog. So, ayan lang, guys. Ayusin ko lang itong mga mga pinamili natin. Meron pa pala dito. Ito pa pala, bumili akong bulak para doon sa baba. Sila bunso. Tapos, ano pa ba nandito? Q-tips. Yan, bonus lang. Pwede na yan. Panglinis lang naman ng, ng tenga. And then yun, meron pa. Limutan ko. Yung, sa Miniso, dumaan din ako. Bumili ako ulit ng mga kutsara. Di ba ang hilig ko sa kutsara? Tatatlo lang naman kami dito, pero ang dami-dami namin kutsara. Yan. Nawawala yung isang kutsara kong ganito. Siguro na itapon ko, guys. Nailagay ko dun sa strainer na nilalagyan ko ng mga mismis. Siguro na itapon ko. Di ko alam or kung nasaan. Di pa natatanong si auntie. So, bumili ako ng ito, 179 pair. 2 for 179. So, 1 pair is 179. So, yan. Tapos, ito namang, mas mura to, 149 ang pair niya. So, bumili ako ng 3 pair din ito. So, yan. O, diba? Pero ito gusto ko to. Kasi coated siya ng parang Dalmatian. Kasi nawawala yung isang kutsara ko pa So, ayan lang talaga ang mga napamili natin. Oy, Ponit. Diba dun ka? Pandahigaan mo sa labas? Ha? Tatampo tuloy si Maggie Cheers. So, ayun guys. Finally, papahinga na. Matutulog na. Time check. It's 12:50 AM. 12:51. Yung baliktad yung pagkakasalang ko. Nahuli yung puti. Kasi dapat si auntie maglalaban ng mga puti. Sabi ko, ipapahan. Wash ko na lang. Yun, kaso, sinipag ako. Sinalang ko na din. Ayan, tas naiwan lang yung mga underwear kasi ayoko yung mga bra ko. Winawashing, gawa ng strap. Nasisira. Ayan, kasi konti lang naman yung bra ko, guys. Kasi paulit-ulit akong gumagawit ng bra. Yan. Kayo din, di ba? Paulit-ulit. So, hanggat hindi nangangasim yan, isusuot at isusuot natin yan.
So, yun. Matipid ako sa ano, sa bra. Kaso, ayun nga, nasisira yung strap. Kaya, ayokong ipawashing na kay auntie. May sense pa ba sinasabi ko? Actually, natok na ako kanina pa eh. Kaya kasi nag-edit din ako habang nakasala ngayon labahin. Nag-edit ako. So, nakatatlong vlog ata ako. So, malapit ko na namang mahabol. Yan, nasa February 7 or 8 na ata ako. So, isang, ano na lang yun, 2 days na lang na vlog. Ang i-edit ko siguro tomorrow. Ayan. So, yun lang guys. Ang ganap for today. Si Daddy nililigo pa. Alam niyo naman niya, laging huli lagi. So, yeah. See you tomorrow. Good night. Tapos, ayan yung mga ano eh. Si Poknat, pumasok na naman dito. Mamaya, mga ngalabit na naman yan. Poknat, si Groot dyan, Poknat. Yan, di ko na ibibenta pala kasi hinigaan na nila lahat. Yan, actually, pwede na kayo dyan ni Groot eh. Si Maggie, oh. Naku naman.